At ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Magandang gabi! Philippine Standard Time, it is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. And of course, you are still listening dito po sa pinakamalupit, pinakamasayang programa sa radyo! Saya, clap your hands! Ang saya-saya, clap your hands! Eh, lalo tayong maging masaya kasi binitbit ni Tanghenyo ang kanyang apo. Ang kanyang apo na walang ibang kundi si Duday. Siyempre, kasama pa rin ang pinaka-henyo sa lahat. Henyo! Tender, pero Diyos pa rin kagdaga, horo-horo. At siyempre, kasama din po ninyo inyong abang lingkod, Diego Bandido. Pag may buhok, tama ka, hindi ako yan. Siyempre, dahil bit-bit naman ni Tanghenyo ang kanyang apong si Duday, si Duday na lang ang pabatiin natin. O, Duday! Batiin mo na yung mga nakikinig! Maraming salamat po, Uncle Diego. I love you. Binabati ko lang po yung mga nakikinig sa atin. Lalong-lalo na kay Alvin Pilano, yung asawa niya na nakikinig din. Siguro nagpapabati ito kasi may kasalanan. Pabira naman. Tang, yung apo mo, manang-mana sa'yo ah. No. Ay, manahimik ka nga dyan, kalbo. Meron pa. Sige, meron pa isa. Sige, batiin nyo na para may pag-usapan na natin. Go, Duday. Salamat, Uncle Diego. Binabati ko rin po yung presidente po ng UCCP, yung magaling mag-TikTok, si Yoyo de Guzman, yung United Car Club of the Philippines. I love you, Yoyo. Galingan niyo po sa pag-TikTok. No. Okay. Sige, salamat, Duday. Salamat. Okay na yan. Eto na, pag-usapan na natin to. Viral! Balikbayan boxes na unclaimed umano binibenta sa online. Oh no! Naku mga kabisyo, nagkakahalaga lang daw ng 5K. Nakalagay pa dun sa balikbayan box na nag-viral na ipapadala daw umano sa Negros Occidental pero hindi kinlaim. Oh no! At marami pong nag-react. Kawawa naman daw yung pamilya na dapat tatanggap. Tapos ayon na rin din sa BOC ay paiimbestigahan na rin din kung saan ang source nito. Tang, logican na natin to, Tang! Ay, sige, logican mo na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, sa totoo lang po, nakakalungkot nga din naman na isipin kung totoo ngang mga balikbayan boxes ito. Kasi on the other side, kung iisipin natin, if we are going to be skeptic, pwede din kasing scam eh. Oh no! Diba? Pwedeng palabasin na unclaimed na balikbayan box, yun pala, hindi. Pinag-ipon-iponan na pinaglumaang damit lang.
Di ba? Parang palabasin para maibenta lang. Kasi may mga modus na ganyan eh. Kagaya sa mga ukay, di ba? Pagkakaisip natin sa mga ukay, talagang ginamit. Meron pong nagbibenta, bibili sila ng mga, yung parang mga peking mga sapatos. Tapos, ikakaskas nila, dudungisan nila ng konti para sabihin, uy, original yan. Napepresyohan nila na maayos. Tipong ganon. Kasi mga kabisyo kung totoo mang balikbayan box yun, dapat may managot sa bintahang nagaganap. Kasi marami kasing factor na dapat i-consider dyan eh. Unang-una, kaya kinakailangan ng investigasyon. Unang-una, isa sa mga pwedeng rason dyan yung mga kabisyo din nating mga OFW dahil para makatipid sa pagpapadala ng mga balikbayan box, naghanap ng mga forwarder na hindi nila alam na tsope. 'Di ba? Naniloko lang sila na nagbayad nga sila, pinakita naman yung waybill, pero ang ginawa, pinadala lang dito sa Pilipinas tapos bahala na kayo. Naalala niyo po ba yung ipinadala dito ng isang forwarder na mga basura galing Canada? O yan, pwede kasi mangyari yan eh. So, kaya dapat po mga kabisyo sa mga nagpapadala, lalong-lalo na mga OFW natin, alam ko po, dugot pawis ang inyong puhunan sa mga balikbayang box na yan para mabuo nyo po yan. Dapat dumaan po tayo sa legal, doon po sa maayos na pamamaraan. Para kung maligaw man yan, merong mananagot, merong kang sisingilin. Parang ikaw, uncle, manong driver, di ba? Pag nawala ka ng madaling araw at hahanapin ka ng asawa mo, mananagot ka. Bakit sa Tang nawala ng madaling araw, Tang? Saan ba napunta? Siyempre, kay Kulas. Sinong Kulas, Tang? Kulasese. Aragoy! Maluoy ka. We got 36 minutes after 7 o'clock in the evening. Tuloy ang kasiyahan hanggang alas 9. Now, to, slow things down, to calm you down, para pakalmahin ka, manong driver. Eto, something nice for the ear. Matchbox 20, Unwell. Sasakyan si Ka